Angela Vantor has also announced today that the implementation of the expanded value-added tax on toll has been delayed. Ang mga lola, kira para lamang po ni Pangulong Arroyo ang pula at may patutupad na ang batas na pinasa ng Senado at Kamara na nagbibigay ng exemptions of value-added tax sa mga senior citizens. Para mas lalong maging malinaw sa inyo, ang ibig namin sabihin, bibigyan po namin kayo ng halimbawa. Ang inorder ko pong pagkain kanina ay fish fillet na may sauce. Ang presyo dito sa menu, 295 pesos. Ang presyo dito sa bill na babayaran ko, 295 pesos din. Tama po yun. Pag mas mataas ang presyo sa bill kesa ng sa menu, dahil sa VAT lalong-lalo na, bawal po yun. Ang pwede lang idagdag sa presyo, ay ang service charge. Because, for instance, your meal is 100 pesos. There would be an added 12% to that meal. So, 100 times 112%. Para yun yun. 12% ang tax. So, it means to say that we are burdened as a taxpayer. But for me, okay, I'm not plastic because of burden. However, it's a great contribution also to our economy because taxes is the lifeblood of the Philippines, our country, of one's country. Mahalaga sa ating mga Pilipino ang tumayo sa sariling paa. Dahil sa EVAT, lumago ang pondo ng ating pamahalaan para tustusan ang ating mga pangangailangan. Tumatatag na ang ating ekonomiya, lumakas ang ating piso at lumilit ng 400 bilyon ang utang ng ating. Solution ang lahat. Pantawid Pamilyang Pilipinong Program o 4P. Gumawa ang gobyerno ng isang programa tutugon sa mga pangangailangan sa kalusugan at edukasyon ng mga may hirap lalo na sa mga kabataan na sa edad 14 pababa. May dalawang layunin ang programang ito. Una, magbigay ng pinansyal na tulong sa mga mahirap upang masagot ang mga araw-araw na pangailangan nito. At pangalawa, ay upang matigil na ang kahirapan sa ating bansa. Malaki ang pagtutulong ng 4P upang makamit ang pamanan ng Millennial Development Goals gaya ng paglipas sa sobrang dami ng kahirapan at kagutuman. Makamit ang universal primary education, may sulong ang gender equality, mapigilan din ang pagdami ng mga kabataan na mamatay kada taon at mabigyang proteksyon ng kalusugan ng mga nagbubuntis. Pipiliin ang mga benepisyaryo ng programa ito na
ng National Household Tracking System for Poverty Reduction o NHTS-PR. Pabor ako sa EVAT kasi yung EVAT, pwede naman siya makatulong para pambayad dun sa utang ng Pilipinas kung hindi lang talaga kurakot yung bansa natin. Pwede naman niyang matulungan yung bansa natin para iangat kung hindi lang talaga yung mga matataas na opisyalis natin, hindi lang nila kukunin yung pera para sa kanilang personal na kailangan. Sa EVAT kasi although yung intention niya maganda nga para ma-increase yung government revenues, marami nga sila nakokolekta pero saan ba napupunta yung kinokolekta nila? Pinupunta yan for debt servicing or pambayad utang. Ngayon, sa pambayad utang, hindi naman interest ng mga Filipinos yan eh. Interest yan ng mga nagpapautang sa atin ng World Bank siya ng IMF. So talagang it's for the interest of yung mga namumuhunan o yung mga foreign investors, hindi talaga dun sa national interest ng bansa. Kaya hindi ako pabor. Yes, kasi I think mas makakatulong sa atin ngayon yung in-implement nila. Tapos yun, feeling ko malaking tulong talaga yun para sa mahihirap kasi mabibigyan sila ng chance na lalo na yung mga kabataan hindi makapag-aral, di ba magpa-aral? Yun, magpapatayo sila ng mga schools and mga establishment na maaaring makatulong sa atin. Hindi pa ako pabor sa EVAT. Kasi palagi po, lalo pong tumataas yung mga gastusin dito sa Pilipinas. Tapos, mamahal na po yung mga benta ngayon. Oh, pabor ako dun sa may EVAT kasi nga, yung mga bansa natin ngayon, di ba, naghihirap? So, kailangan natin yung tax kasi nga, para doon kumukuha yung gobyerno natin ng mga money para gamitin sa mga projects nila, di ba? Kaya yun, I'm favor. Sa question 1, because there is corruption. Corruption in our banking system is very rampant. So, we do not know how to assess if the government is really being able to get the taxes and use the taxes in the appropriate expenses. So there could be no evidence as to the collection of taxes if it is really the government is really using the taxes. Kuba na ang publiko sa mahal ng langis at ilang bilihin. Pero may nakikitang solusyon ng mismong nagsulong dati ng Expanded Value Added Tax o EVAT Law na si Senador Ralph Recto para raw maibsan ito. Yan daw ay sa pamamagitan ng pag-aamyenda ng batas na nagpapataw ng 12% Value Added Tax o VAT sa ilang bilihin, kabilang na ang produktong petrolyo. Paano kala ni Recto na dati rin umupo bilang NEDA chairman? Imbis na 12%, bakit di na lang daw ibalik sa 10% ang VAT? Iba na raw kasi ang lagay ng ekonomiya ngayon at noong ipanukala niya ang EVAT. Malubha ang sakit natin ng 2004, yung pasyente kinakailangan ng mapait na gamot, ito na nga yung VAT, gumagaling na yung pasyente, pwedeng bawasan na yung mapait na gamot. Naghain na raw si Senador Recto sa Senado ng panukalang bawasan ng VAT, pero para magtagumpay ito, kailangang isulong din ito sa Kamara at suportahan ng palasyo. Pag-aaralan naman daw ng Kamara ang mungkahin ni Recto na bawasan ng VAT. Meron na rin daw kasing panukala na isinumita sa Kamara na tuluyan ng alisin ng VAT sa petrolyo. We will have to study that very carefully, no? Because while it's very popular to say na bawasan mo yung mga VAT, but realistically, when you decrease the power of the rate of the taxation, then may mawawala. I'm sure di magkukulay. Sabi ni Recto, ang mawawalang buwis mula sa VAT, pwede naman daw kunin mula sa ibang ahensya tulad ng PAGCOR at PCSO. Pero tanong ng senador, kaya ba i-regulate ng DOE, DTI yung presyo ng langis ng dama? Baka mamaya tanggalin natin yung VAT e napunta lang sa bulsa ng oil company at hindi mapunta sa consumer. Mahalaga rin daw na may basbas ng palasyo ang panukalang pagbabawas ng VAT. Lalo pat ayon sa datos ng Bureau of Customs, umabot sa 45 billion pesos ang nasingil na VAT sa krudo at produktong petrolyo pa lamang. Yun nga lang ang palasyo, wala pang maipangako.
That would require a legislative amendment, and we will comment on it, Mike, kung sakaling umabot na po sa Pangulo. Wala akong ano na may nagawa eh, parang wala eh. Wala akong siguramdam na may nagawa. Pag nawala, mas siguro mas okay. Pag nawala, mas okay. Oh, sa akin, kasi ako, ano ako eh. Manggagawa lang ako eh. Tapos, well, we're expecting, although we have a deficit, we would have balanced the budget by last year if we did not have a world economic crisis. But we still have, compared to the rest of the world, we still expect a deficit that is modest enough that will bring us to a balanced budget by 2030. Okay.